natin ang ating Diyos na buhay. Amen? Hallelujah! So, purihin po ang Panginoon sa araw na ito. Sabi nga sa salita ng Panginoon, this is the day that God has made, and we will rejoice and be glad in it. Amen? Sino po ang nagagalak sa araw na ito? Ayan, hallelujah. Lahat po tayo ay nagagalak. Amen? Sa araw na ito na ginawa ng Diyos. Bakit? Kasi tayo'y magkasama-sama muli. Napurihin siya, itaas ang kanyang pangalan. Amen po ba? At nasa online po na nanonood sa atin sa umagang ito, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Kami po ay nagagalak na makasama namin kayo at lahat po tayo, ihanda po natin ang ating sarili sa araw na ito dahil may gagawin ng Diyos. Amen po ba? Ayan. So, magsabi naman ng amen dyan sa online. Mag-comment po tayo dyan. Hallelujah. At sa araw na ito, iniyahan ko po ang bawat isa na tumayo at pangunahan po tayo ng music team sa opening song at susunod po ang opening prayer at pagkatapos doon ang pagbabasa ng scripture sa Psalms 138 sa pangunguna po ni Brother Daniel Alano. So praise the Lord po sa umagang ito. Tayo po'y tumayo. Amen. Hallelujah. Sabi ng salita ng ating Panginoon sa Psalms 133 verse 1. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pangmasid. Ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Amen? Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, ating pupurihin at pasasalamatan ang ating buhay na Diyos. Dahil siya ay napakabuti sa ating mga buhay. Amen. Mabuti ba ang Diyos? May ginagawa ba ang Diyos sa atin? Amen. May ginagawa po ang Diyos. Sa bawat oras, sa bawat sandali ng ating buhay, may ginagawa ang Diyos. Amen. Hallelujah. Awitan po natin ang ating Panginoon. Ng araw hanggang sa paglubog nito, ngalan ni Jesus papupurihan sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, ngalan ni Jesus papupurihan. Sambahin ka, O Diyos. O sambahin ka, O Diyos. O daydayawan ka, O Apo Diyos, sa lahat ng panahon. Sambahin ka, O Diyos. Kaluguran na ka, Jesus. Kaluguran na ka, Jesus. Sa lahat ng dako, papupurihan ka, O Diyos. Sa pagsikat ng araw, sa pagsikat ng araw, hanggang sa paglubog nito, hanggang sa paglubog nito, ngalan mo, Jesus, ngalan ni Jesus papupurihan sa pagsikat ng araw
sambahin ka, O Diyos. O sambahin ka, O Diyos. Daikon ka, Jesus. O daikon ka, Jesus. Daitayawon ka, O Apo Diyos, sa lahat ng panahon. Sambahin ka, O sambahin ka, O Diyos. Kaluguran na ka, Jesus. Kaluguran na ka, Jesus. Sa lahat ng dako, papupurihan ka. O sambahin ka, O Diyos. O sambahin ka, O Diyos. Daikon ka, Jesus. Daikon ka, Jesus. Daydayawon ka, daydayawon ka. O Apo Diyos, O Apo Diyos. Sa lahat ng lahat ng panahon. Sambahin, sambahin ka, O Diyos. Kaluguran, kaluguran na ka, Jesus. Sa lahat ng dako, papupurihan ka, O Diyos. Sa pagsikat ng araw, sa pagsikat ng araw, hanggang sa paglubog nito, ngalan ni Jesus, papupurihan. Amen. Palakpan po natin ang ating Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Father God, we praise you, O Lord God. We adore you, Father. You are our light, our salvation, the stronghold of our life, of whom shall we be afraid. Kalagitnaan, bawat isa, Panginoon, na tatayo sa umagang ito, patuloy, O God, lukubin mo sila, Lord, ng iyong banal mong dugo, O God. At patuloy, Lord, hide them in the shadow of your wings. So pang ikaw lamang ang may taas, ikaw lamang maparangalan, at ikaw lamang wala ng iba pa, Panginoon, O God, ang makita sa kanilang mga buhay.
Anoint them, Panginoon, in the name of Jesus, oh God. And we thank you, Father, for truly, Father, every day, Panginoon, great is thy faithfulness and they are new every morning, Panginoon. Nanampalataya kami na sa araw na ito, Panginoon, as we acknowledge you, Lord, sa araw na ito, sa gawain ito, God, you will direct us to thy path, Panginoon, oh God, na ang tanging kalooban mong masunod, pawang mga salita mo ang aming maririnig sa araw na ito, sa pamamagitan, oh God, ng iyong lingkod, Panginoon, na magbabahagi ng iyong salita sa araw na ito. Thank you, Lord, sa triple anointing, double anointing, oh God, na nagmumula sa iyo. Thy wisdom will be His wisdom, Panginoon. Thy power will be His power, Panginoon. Oh God, na Lord, hallelujah, that there will be signs, wonders, miracles, healings, oh God. Lord, hallelujah, as he or she, Panginoon, oh God, Lord, na ang kalooban mo, ang kanyang susundin, oh God, at pawang salita mo lamang ang lalabas lamang sa kanyang labi. Maraming salamat, oh God, even, oh God, sa mga music team, Father God. Patuloy, oh God, Lord, empower them, Panginoon, oh God, to lead us, Panginoon, in worshiping you in spirit and truth in the name of our Lord Jesus Christ. At patuloy, Panginoon, oh God, create in us, Lord, a pure heart and a humble heart, a teachable heart, oh God, that pleasing to you, Panginoon, in the name of our Lord Jesus. Oh Lord, salamat po, Panginoon, oh God. Tunay, Panginoon, in-acknowledge namin, oh God, Lord, na it's not by might nor by power, but by you alone, Holy Spirit. Father, we thank you so much, O Lord, at patuloy lamang, Panginoon, O God, na pinapawalang bisa namin sa pangalan ni Jesus, anuman ang gawa ng kaaway na panggulo sa program na ito, sa service na ito, we cancel, we rebuke in the name of Jesus Christ. At tinatanggap lang namin, O God, that this service, O God, Lord, ay para sa iyong kaluwalhatian, Panginoon. The victory of yours will be our victory in the name of Jesus. Lord, maraming salamat po, Ama. Even, O God, yung mga kapatiran namin, O God, na nasa bahay po, Panginoon, O God. Lord, salamat sa pag-iingat mo, salamat sa pagdala mo ng kanilang panyapak dito upang makasama namin sila sa pagpupuri, pagsamba sa iyo sa araw na ito in the name of our Lord Jesus. Lord, salamat po, Panginoon, at tanging ikaw lang ang maitaas. Wala nang iba pa na maparangalan, kundi ikaw lamang, O Jesus. Jesus in our life. Maraming salamat po, Panginoon. Ito ang aming pananalangin at pasalamat sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Makibukas po tayo sa Psalms 138. Verse 1. I will praise thee with my whole heart. Before the gods I will sing praise unto thee. I will worship towards thee, holy temple, and praise thy name for thy loving kindness and for thy truth. For thou hast magnified thy word above all thy name. In the day when I cried, thou answered me and strengthened me with strength in my soul. All the kings of the earth shall praise thee, O Lord, when they hear the word of thy mouth. Yea, they shall sing in the ways of the Lord, for great is the glory of God, glory of the Lord. Through the Lord be high, yet hath he respect unto lowly, but the proud he knoweth afar off. Through I walk in the midst of trouble, thou wilt revive me. Thou shalt stretch forth thine hand against the wrath of mine enemies, and thy right hand shall save me. The Lord will perfect that which concerned me. Thy mercy, O Lord, endureth forever. Forsake not the works of thine own hands. Punin po natin ang salita ng ating Panginoon.
Amen. Praise God. Hallelujah. Sa umagang ito, pwede po ba na yung mga narito ay pumunta po dito at i-shake hands? Yan. So, shake hands po ang bawat isa. I-welcome po natin ang ating mga kasama. Napakadama natin ngayon. Amen? Hallelujah. So, pwede po ba na mag-ikot po ang bawat isa habang inaantay po natin ang magpapahayag ng salita ng Diyos sa umagang ito? Okay. Tayo po ay tumayo at i-welcome po natin ang bawat isa. Welcome po. Ayan. Kami nagagalak na makasama namin kayo sa umagang ito. Amen. Praise God. Hallelujah. Welcome po sa bawat isa. Ayan. Praise the Lord. Ayan. Hallelujah. Napakaganda na makita ang ating mga kapatid na nakangiti. Ayan. Ayan. Lalo na yung mga bata dito sa harapan. Welcome po. Ayan po. Welcome. Praise God. Ayan. Ayan. Praise the Lord. At tayo po'y makakaupo na po sa umagang ito. Upo na po tayo sa ating napiling upuan sa umagang ito. At muli, ihanda po natin ang ating mga notebook, ballpen. Ayan. Para makapagsulat po tayo, makapag-take note. Ayan, ng mga isi-share po ng ating napakabait at anointed na pastor. Ngayon po, sa umagang ito, let us welcome po ang ating senior pastor and an anointed man of God, si Pastor Roland Santiago. Palakpakan po natin si Pastors. Praise the Lord. Ang papuri ay sa Panginoon. Amen ba? Hallelujah. So, puri ng Panginoon. Sa mga hindi pa ako, parang social media. Hindi naman sa Facebook. Okay, sa YouTube. May nagpa-follow pala sa akin dito. Kaya sabi ko, ingat ako sa pagpo-post sa Facebook at sa YouTube. Okay. So, pero, pag mayroon akong inilabas doon, ay nagre-ring yung bell daw nila. Si Brother Rick pa niya. Ngayon, maganda yung isi-share ko, pero pakinggan mo natin yung aking online invited guest. Tingnan natin kung gaano kabilis yung social media. I-patch up mo agad doon sa ating invited guest na online. Ito ay, CMAT 5. Inma teacher ito. Hindi nyo kilala. Di ba? Pero importante yung mensahe. Ayan. Makati na tainga at matitigas na puso, isang babala sa huling panahon. So, ilakas mo, brother. Ating pag-aaralan ngayon ay kinakati na tainga at matitigas na puso, isang Ilakas mo, babala para sa huling malinaw. panahon. Pangalawang aklat ng Timoteo 4 verses 3 to 4. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lusts shall they heap to themselves teachers having itching ears, and they shall turn away their ears from the truth and shall be turned unto fables. Pangalawang aklat ng Thessalonica 2 verses 10 to 12. And with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they received not the love of the truth, that they might be saved. And for this cause God shall send them strong delusion, that they should believe a lie, that they all might be damned who believed not the truth, but had pleasure in unrighteousness. Mga kapatid, tayo ay nasa mapanganib na panahon, hindi dahil sa laganap na kasamaan sa mundo, kundi dahil sa kompromiso sa loob ng simbahan. Noon pa man, ibinabala na ng Diyos na darating ang araw na mas nanaisin ng mga tao ang mga kasinungalingang nagpapasaya sa kanila kaysa sa katotohanang nagbabago ng buhay. Subalit sa kanyang awa, nagpapadala pa rin ang Diyos ng kanyang salita upang magpahayag, magtuwid at tumawag sa pagsisisi. At ngayong araw na ito ang mensaheng iyon. Isang mapanganib na hilig, kinakating tainga. Pangalawang aklat ng Timoteo 4 verse 3, For the time will come when they will not endure sound doctrine,
Marami na ang ayaw makarinig ng pangangaral tungkol sa pagsisisi, kabanalan, at pagtanggi sa sarili. Mas gusto nilang marinig ang tungkol sa kasaganaan, personal na tagumpay, at magagaan na mensahe. Babala. Pwede kang regular na nasa simbahan, sumisigaw ng amen, pero matigas na pala ang iyong puso sa katotohanan. Hebreo 3 verse 15. Today, if you will hear His voice, harden not your hearts. Isang trahedyang palitan. Katotohanan para sa kata, pangalawang aklat ng Timoteo 4 verse 4. And they shall turn away their ears from the truth and shall be turned unto fables. Ang salita ng Diyos ay nagpapakilos, nagtutuwid, at nagbabago ng buhay. Ngunit ang mga katang-isip, mga kwento, doktrinang gawa-gawa, at mga motivational talk, nagbibigay aliw pero hindi nakakapagbago. Tanong sa puso, ikaw ba'y nauuhaw pa rin sa katotohanan o nilalabanan mo na ito dahil nakakainsulto sa iyong kagustuhan? Ang salita ba sa iyo ay isang espada o pampatulog na lamang? 1:8 verse 32, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Isang mapanganib na kalagayan, walang pag-ibig sa katotohanan. Pangalawang aklat ng Tesalonica 2 verse 10. Because they received not the love of the truth, that they might be saved. Hindi lang gusto ng Diyos na tanggapin mo ang katotohanan, nais niyang mahalin mo ito. Sapagkat kapag ang puso'y ayaw sa katotohanan, darating ang panahon na ito'y maniniwala na sa kasinungalingan. Paalala, kapag patuloy na tinatanggihan ang pagsaway ng Diyos, tumitigas ang puso. At darating ang araw, siya mismo ang magbibigay ng matinding delusyon. Kawikaan 29 verse 1. He, that being often reproved hardeneth his neck, shall suddenly be destroyed, and that without remedy. Isang huling panawagan, magsisi habang may panahon. Pangalawang aklat ng Tesalonica 2 verses 12, that they all might be damned who believe not the truth, but had pleasure in unrighteousness. Ang problema ay hindi kakulangan ng kaalaman, kundi maling kagustuhan. Maraming tao ang alam na ang tama, ngunit mas mahal nila ang mali. Panawagan sa pagsisisi. Kung ikaw ay kinakausap ng banal na espiritu ngayon, kung nilalabanan mo ang katotohanan, kung ikaw ay nagpapaligaya sa kasalanan at lumalapit sa mga huwad na mensahe, ito na ang oras ng pagbabalik. Huwag makinig sa mga mapanira, huwag makinig sa mga mapaglinlang. Bawat negatibo na iyong pinapakinggan sa bibig ng isang sinungaling ay binhi na itinatanim ng kaaway sa iyong utak. Isaiah 55 verses 6 to 7. Seek ye the Lord while he may be found. Call ye upon him while he is near. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts, and let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him. And to our God, for he will abundantly pardon. Bukas pa ang pintuan ng biyaya, ngunit hindi ito mananatiling bukas magpakailanman. Hindi na natin kayang maglaro ng relihiyon. Hindi na natin kayang baliwalain ang mga paalala ng Diyos. Ang banal na espiritu ay nangungusap ngayon. Magsisi, magbalik loob, muli mong mahalin ang katotohanan. Dahil may natitira pang mga tunay, yaong mga ayaw makompromiso, yaong nanginginig pa rin sa salita ng Diyos, at yaong nananabik sa kabanalan. Ikaw ba ay isa sa kanila? O isa ka na sa mga tumatalikod at naniniwala na sa kasinungalingan? Pahayag chapter 3 verses 19 to 20. As many as I love, I rebuke and chasten. Be zealous therefore and repent. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come in to him and will sup with him and he with me. Tulungan kita sa panalangin. Panginoon, patawarin mo kami sa mga panahong nilabanan namin ang iyong salita. Palayain mo kami mula sa makating tainga, sa kasinungalingang nagpapaligaya lamang sa laman at sa matigas na puso. Ibalik mo ang pag-ibig sa katotohanan at ang takot sa iyo. Banal na Espiritu, gisingin mo kami bago mahuli ang lahat
Amen. That is 6 minutes and 41. O, di ba? Almost 7 minutes yun. Pero, si Pastor Roland, mahabang mag-preach. Ito, short lang. Okay? Naintindihan natin? Okay, so, praise the Lord. Buti na lang sa WCC, walang nangangati ang tenga. O, walang kakamot. Walang kakamot. Ang metaphor yon. Yung nangangating tinga, hindi naman literal na nangangati. Okay, yan ay parang ayaw pakinggan. Pag nakarinig ng katotohanan, ayaw, parang masakit, parang, di ba? Instead na marinig nila na ang Holy Spirit ang nangungusap, ay akala nila pinatatamaan ng tao. Oo. Tapos, pagdating ng araw, pag hindi na nila mamahalin ang katotohanan, ang mangyayari, maghahanap na ng ibang teacher. Oo. Pero sa Inma naman, walang malipatang ibang church na may Inma, no? Di ba? Okay. So, at least sa atin, mahal natin ang katotohanan. Bakit? Dati preaching, pag Sunday, after preaching, parang dyan lang sa malaking simbahan, di ba? Aalis na, uwi na. Ngayon, meron pang Inma. Amen? Oh, so, yung iba ay nai-enjoy. Pati yung Saturday prayer, mukhang dumadami ang umaatin na. Amen? May kape kasi. Hindi, minsan talaga, hindi ako nagkape kasi hindi ko brand yun. Pero okay lang, minsan pinapatulan ko na rin yun. Intindihin nyo lang at mapili yung aking tiyan. Ang ibig sabihin ng kape kasi, hindi yung iniinom, fellowship. Amen. Pagkatapos, hindi lang yun, may trabaho pa. Kaya pag pumunta kayo dyan, bakit meron na namang... So, yung mga ayaw mainitan yung kanilang mga sasakyan, kahit malakas ang araw, pwede dyan. Okay, may SBTC kasi. Kaya yung ating mga martial at kalalakihan ay nagtulong-tulong para ilagay ulit. Effort yan. Sabi na, next time, huwag nating baklasin, i-roll yun na lang natin. Kasi binaklas nila lahat, ay ang hirap magbalik. Okay, so hanggang alas 12 yan. Tapos hinabol na magawa yung harap na may ilagay yung, anong tawag dito, yung long span. Kasi nga para tayong nahubaran nung naalis. Hindi nyo nahalata yun, di ba? Okay. So, nung inilagay na, alas 12, iniwanan ko na sila kasi marami naman tayong engineer at magagaling dyan. Okay. Pag dating ko ng umaga, hallelujah. Sabi ko, maaga ako, tignan ko talaga yung natapos nila. Hindi ko alam kung in-upload nyo. Hindi ko nakita eh. Pero gusto kong makita agad. Kaya maaga ako kanina. At least, pagtingin ko, wow, maganda pala. Parang blue, sky blue, blue. Parang nasa langit ka na rin. Practice lang daw yan, sabi ng mga kalalakihan natin. Bilis. Okay, so nagawa agad. Wala akong magawa kanina, kaya nag-usher ako ng konti. Hallelujah. So, nung papasok ako dito, sabi ko, bakit ganun? Inagahan ko na nga. Praise and worship na agad. Ayun pala, salamat sa Diyos. Practice lang pala yun. Okay. Oh, hallelujah. So, ang tawag dito, may sasabihin sana kay Brother Mike kanina nalimutan ko na. Umalis na ba? Okay. Anyway, puri ng Panginoon, may joint fellowship din kasi doon. Lahat ng churches ng Christ Our Life Ministries sa Santa Barbara, sa Calasiao, once a month kasi nagtitipon yan. In the future, ganun din ang mangyayari dito. Pag meron na tayong, at as of now, ang lipit lang ang community church natin. Okay, na official. Marami tayong barangay, pero hindi pa official na afternoon service. So ipag-pray natin, alright? Kasi iba yung design ng ating church, ng ating ministry.
okay, dito sa WCC. Nauna lang ang Christ Our Life Ministries. At susunod na rin yung siguro yung ibang CCP churches, kung nanonood kayo ngayon, yun ang design natin. Once a month, mayroong joint fellowship. Okay, lahat ng mga barangay, community churches, gano'n yun. Okay, tapos alam ko nanonood din ang Kalasyaw. Ang ginagawa nila parang kwento, nanonood sila tapos after preaching ay yung pastor natin doon, ini-strengthen niya yung truth. Hindi lang one time, ini-strengthen niya yung narinig nila. Ganon din sa Nueva Ecija. May gumagawa ng ganito. Pinapanood nila ang service dito, okay, pagkatapos pinapalakas nila yung narinig nilang salita ng Diyos. So, doble, di ba? Sana ganon din sa Canada. Di ba? Sana ganon din sa ibang bansa, yung mga sumusunod sa atin. Amen ba? Sinusundan tayo sa, naman, kasi naka-upload naman ito. Sa YouTube na, kasi sa Facebook, tinatanggal na yung mga live. Pinapatanggal na, pinapa-download na, tapos inaalis nila after 30 days ata. Parang ganon. So, nasa YouTube na yan. Okay. So, yun yung nakita ko, yung dito sa churches, and that's our prayer sa Christian Church of the Philippines, na yung vision, ang mga tao ay mahalin nila ang katotohanan. Why? Kasi we are in the last days. At in the last days, okay, ay yung kinuhang verse kanina, mahaba yun, marami yun. Hinighlight lang doon yung itching ears. Pero marami pa, yung lovers of themselves, mga ganon. Okay, siguro, pag kayo ay nakafollow doon sa YouTube na yon, bawat mga simple teaching, 5 minutes, 4 minutes, ay pwede kayong matuto at gawing devotion. Amen ba? Okay. Mababait yung mga, yung mga nagsasalitang yon. May babae, may young people, pwede. May Amerikano, pwede rin. Okay? So, ang ating pag-aaralan ngayon ay hindrances to Christian growth. Habang tayo ay lumalago, I will assume, okay, either you are in Santa Barbara, Kalasyaw, other country, ang Kristiyano dapat lumalago. Amen ba? Praise the Lord. So, pag sinabing lumalago, ang kaibahan lang ng konti ay yung bilis ng paglago. May mga iba, mabilis lumago. Why? Kinakarir talaga nila ang paglago. Nagbabasa, nagdi-devotion, sinusundan lahat. Okay, lalo na sa INMA, di ba? Chine-check yung devotional. Oo, chine-check talaga yon. So, that is a good practice, okay, dahil we are developing discipline. Okay, so, yung mga CCP, IMI churches na nag-implement ng INMA, we expect na nag-journal talaga. Kung hindi pa kayo involved sa journaling, subukan ninyo kasi hindi naman kayo nakailangan yung ang tawag dito, high-tech, sulat kamay, pwede na 1 page, half page, basta mayroon. At para mayroong guide, yun, gamitin ninyo yung ating mga available na online teaching na inire-recommenda namin. Huwag yung kung saan-saan lang kayo ito maganda, ito maganda. Kasi ang dami ngayon na naglilipa ng teaching, may images pa, ang gagaling pa, pero, sablay-sablay na. Okay? As much as possible, bumabalik tayo sa tinatawag na text-based. Text-based, ito, text. Yung letra, text-based. Hindi images. Pag sinabing images kasi, di ba, pag gumagawa ka ng video, para maintindihan ng mga tao, totoo naman, very powerful yun. Pag gumawa ka ng image, di ba? Tapos, in-upload mo, parang yun ang totoo. Pero hindi ganun ang plano. Kasi madaling gawin ang parang totoo na puro images. Pag, kunwari, yung nanood ka ng movie tungkol sa Ten Commandments o tungkol sa Passion of Christ, ang daming version ng tungkol sa crucifixion of the Lord Jesus Christ. O, pag nanood ka doon, tulad ko noon, nung bata ako, habang pinapanood ko yung crucifixion of the Lord Jesus Christ, ang pagkakilala ko sa Panginoon Kristo, noon, bata pa ako, ay payat na payat. Nung pag-ipa ko sa krus, naglilitawan yung mga tadyang.
Yan ang pagkakilala ko. Tapos, ang pagkakilala ko, kasi movie di ba? Oh. So, ang pagkakilala ko rin, pag nag-preach si Lord noon, sa movie, ay very gentle na. Ang salita niya ganito, "Blessed are the poor in spirit." Ganon. Sabi ko, napaka-gentle talaga. Ang ganda. Ang sarap pakinggan. "For theirs is the kingdom of God." Tapos nung nabasa ko na sa Bible na ang audience niya pala ay marami, 1,000, tapos walang sound system, tapos nasa open space. Sabi ko, paano kaya maririnig nung pag-1,000 yung "Blessed and the poor in spirit"? Tapos, yung Jesus na nandoon na karakter, hikain. Sabi ko, paano niya madadala ang cross? Yung parang hikain. Yung payat na kawawa. Sabi ko, nung nabasa ko na ang Bible, yung text ng Bible, nag-create ng image sa akin. Ito yon. Nag-create ng image na ang Jesus pala ng Bible, malakas magsalita. Amen. Walang mikropono, walang sound system, pero narinig ng 5,000 plus na tao. Paano kaya yun? Di ba? Magaling siya, di ba? Although mayroong ginagamit na style. For example, tatayo siya sa gilid ng bangka, hihintayin niya yung ihip ng hangin na papunta sa, yung sea breeze. Saka siya magsasalita, dala ng hangin yung salita niya. Pwede yon. Pero kung 5,000, hindi ko rin kaya yon. Di ba? Kahit ganun pa rin, kahit malakas pa ang hangin. O, bundok, parang pa yun siguro, amphitheater, di ba? Pag nagsalita ka ng konti, maririnig, lingaw-ngaw. Pero sa 5,000, hindi ko rin kaya yon. Diba? Amen? So, yung vocal cords niya, tapos ito pa, di ba? Noong, sa temple, di ba? Sabi doon ay, pinagtutumba niya yung mga, doon, nagbibinta ng mga kalapati, yung mga sakripisyo. Di ba? Kasi ginawa nilang negosyo yung kalapati at saka yung ginagamit sa sacrifice. Siguro, malaki ang tubo nila. Na iba yun sa co-op natin, yung co-op natin, everyday needs yun. Okay, wag niyong iparallel doon, out of context kayo. Pag akala nyo, daming negosyo ang church, Tapos may mag-issue, sana dumating si Jesus dyan at pag basag-basagin niya, hindi ganon. Magkaiba, kasi yun ay ginamit yung ginagamit sa sakripisyo. Yung religion, ginawang bintahan. Yung religion nila, yung sacrifice. Na ibig sabihin, now, importante ang mga yun din. Kasi pag wala yun, anong isasacrifice nila? Di ba? Pwedeng mag-alaga, dadalhin mo. Pero doon, pinadali na nila, di ba? Pinadali na nila. Dito na. Ngayon, bakit ko sinabi yun? Kasi si Jesus, mag-isa lang niya na challenge ang mga yun. Ibig sabihin, siga ang Panginoon. Isa lang niya, walang lumaban kahit isa. So, masindak naman sila. Karpintero yan mula bata. Walang mga instrument at equipment. Lumaki yung katawan niya sa hirap, sa trabaho. Parang nag-iba ang paningin niyo kay Jesus ngayon. Di ba? Amen? Kaya, nung nagdala siya ng cross, bago siya magdala, pinalo-palo pa ang likod, lumilipad yung mga flesh niya sa likod. Dahil pagpalo na ganyan, pag hinatak, gumuguhi doon, yung sa likod ng Panginoon. Tapos sa kapag dadalhan ka ng cross, kung ikaw ay hindi nag-exercise mula bata, hindi ka hardworking mula bata, wala namang Savior, siguro hindi tayo maliligtas. No, kasi hindi kayang dalhin ni Lord yung cross. Di ba? Isa pa lang ang pako, patay na. Nahimatay na agad, di ba? Isa pa lang yun, yun ang laking pako. So, ang Lord, pinaghandaan niya ang sakripisyo. Mula bata pa, alam na niya ang kanyang patutunguhan. Amen.
Kasi si Lord malakas sa spiritual. Hindi namuhay ang Lord bilang tao. Hindi siya namuhay, hindi niya ginamit yung pagiging Diyos niya. Kasi He showed us an example to follow. Yan ang nakasulat. Namuhay siya sa lupa para ipakita ang halimbawa ng pamumuhay. Amen. Praise God. Hindi natin kayang gayahin lahat-lahat. Tulad ngayon, at least sa SBTC natin, ang mga kabataan natin, pag sinabing Summer Bible Training, training talaga. Training talaga. Pero maghanap kayo ng ibang camp. Diba? Magbayad ka ng 5,000 to 10,000, air condition, sa Baguio pa, may tagaluto. Tapos sasabihin mo, camp. Anong natutunan nila? Di doon na lang sa church, ta aircon na, hindi pa nagsayang ng pera. Amen. Tapos dito, takot sila sa tent. Hindi, dito nga, yung the last 2 years ago, grabe yung tent, init. Diba? Pero yung mga kabataan, buti na lang ngayon, parang gumanda na ang panahon. Ano? Amen. Ang problema naman, pag umulan. Pero bahala na sila. Huwag kayong mag-alala. Yung mga konsentidor sa anak, mahirap turuan. Yung mga, sige lang. Kita nyo yung NPA. Yung NPA, first year, second year, nandun ka sa mataas na pamantasan, dyan sa Maynila, marami dyan. First year, second year, pag magaling-galing, matalino, marunong magsalita, nire-recruit ng NPA. Hindi nakakatapos ng college, dinadala sa bundok. Yung babae, nire-rape pa ngayon ng mga commander. Totoo yan. Makinig mga komunista. Yung mga, di ba? Yung mga party list dyan, nandyan pa rin sa kongreso kahit na-ideklara ng terorista ang mga yan. Gabriela, na-ideklara na ako na yan terorist. Pero nandyan pa rin sa kongreso. Di ba? Kaya manalangin tayo. Nandyan pa rin, nagmamarcha sa kalsada. Di ba? Pinagmamalaki na sila komunista, yung PA. Samantalang dapat, kulong yan. Kasi mga rebelde, subversibo. Nire-recruit ang mga kabataan sa college. Pero yung church, binibaby yung mga kabataan. Hindi sa CCP. Hindi sa WCC. At least yung mga kabataan natin dito, nagtuturo na sa daily vacation Bible School. Alam na nilang magpuyat para gumawa ng mga materials. Tama? Palakpakan naman natin sila. Hallelujah. Kahit gutom ang mga yan, hindi nagko-complain. Titingin-tingin lang sa kusina, dumadaan-daan lang yan. Tinitignan kung merong nagluluto o wala. Pero sa totoo lang, hindi ko narinig nag-complain sila. Kaya nakasalalay sa atin kung iniisip natin sila o hindi. Amen ba? Salamat naman at mayroong nagpapakain. May nagdo-donate. Amen ba? Praise God. Kasi, bakit kailangan nating tulungan yung mga ministry na ganyan na nagsisimula? Huwag niyo sabihin, Pastor, puro ka naman simula. Hindi. Dati wala kasi. Ay, meron din. Pag alam natin ang ministry, it is a development hindi lamang ng mga young professional. Sino naniniwala ang mga young pro may pera? Meron. Tama. Pero yung mga senior citizen, may pera din. May discount ba? Di ba? Okay. Yung mga kabataan, nag-aaral sa college, walang pera yan. Binibigyan ng nanay at tatay. Maliban lang kung marunong nang magbenta ng kung ano-ano dyan. Tama? Siyempre, walang droga yun. Diba? Kasi magbenta, ganun yung iba Kailangan be careful, So, bawat sektor natin, mula bata pa, hinuhubog na. DBBS, Eagle's Nest, mula itlog. Di ba? Kung agila, mula itlog pa lang, tapos anong susunod sa itlog pag napisa? Egglet. Tama ba?
Iglet ba? Iglet. Oo. Yung iglet, yan yung sisiyo. Oo. Hanggang sa maging kabataan na. Oo. Sisiguraduhin ko walang lalaking bunjing dito. Ay, yung bunjing, alam niyo yan. Tayong mga senior citizen, alam niyo yung ibig sabihin ng bunjing. Yung mga iba, hindi na alam. Okay. Dito, mga warrior. O, lahat na nakikinig. Diyan siyempre sa Santa Barbara, diyan nauna. Diyan nagsimula yung tradisyon na yan. Kaya, pag lumaki ang mga yan, hindi na nagko-complain. Mahirap mag-complain yung na-training. Na-train. Amen ba? Oo. Kahit palago ako sa Manawag, hindi na nagko-complain. Pag nakikita ako doon sa Santa Barbara, akala nila, espiritu na lang ako. Hallelujah. Hindi, mahal na mahal naman nila ako. Ibig sabihin ay, at mahal nila ang taga WCC, taga CCP, taga Kingdom Builder. Taga Kingdom Builder, ha? Dinadala hanggang sa Palawan. Ganon. Malakas ang discernment mo, brother. Malakas talaga. Hindi pa nakita yung pawis ko, ha, na tumutulo. Hallelujah. So, sinasabi ko, ang buhay Kristiyano, hindi religion na aatin ka lang, makikinig, to be entertained, uuwi ka, hay salamat. Hindi ganon. Binago natin yung tradisyon nung unang panahon. Ang buhay ng Kristiyano ay spirit, soul, and body. Ngayon, ang burden nating lahat, ay tayo ay makawala sa lahat ng klase ng sakit in Jesus' name. Pwede naman. Kasi yung ibang sakit dyan, inimbitahan nyo. Totoo yun. Yung ibang sakit dyan, inosente naman, ignorante tayo. Nabudol tayo ng advertisement sa TV. Di ba tama, no? Itong masarap na pagkain. Pag nakakita ka ng ganyan, masarap na pagkain. Mali, hindi totoo yun. Di ba? So, ang kailangan natin, education. Ine-educate tayo, spirit, soul, and body. Anong kwenta na tayo ay, di ba? Buhay sa espiritu, hindi ka naman makapaglingkod ng maayos. At nakakita na ako ng mga tao na talagang totoo at patuloy. Kasi ang healing pala, dire-diretso yan. Law of healing. Law of divine healing. Law of divine health. Kasi everyday, nagde-deteriorate yung ating katawan, tama? Pero pag may law of divine healing, bumabawi. At yung divine health, ma-maintain, pataas pa. Yun yung ipag-pray nyo palagi. The law of divine healing and the law of divine health will continuously work in me. Alright? So, mayroon pang pangatlo dyan, pero hindi ko i-reveal muna kasi hindi pa makain ng iba. Okay? So, tayo, spirit, soul, and body. Pati sa mind, education. Kaya yung mga nag-aaral, kahit na tapos na sa college at nag-aaral pa rin ng Word of God, saludo. Mag-aaral tayo. Yung nagpupunta sa life group, so mamaya meron tayo, walang inma ngayon, tama? Okay, wala. Kasi meron tayong life group leaders time. First time. Why? Panahon na. Parang hindi kayo natutuwa. Panahon na. Na yung mga humahawak ng life group, yung mga leaders, ay maminturan ng senior pastor. Tama ba? Sabi ng nakikinig sa akin na ibang church, ngayon ka lang magsimula, pastor? Sorry, hindi nila alam ang nangyayari. Okay. Naintindihan naman natin. Sila kasi, mentor ng mentor agad, tapos, iba yung step nila. Iba naman sa atin. Alamin lang nila yung G7, 10-10-10 natin kung paano. Amen ba? Okay. So, pag may mentoring, yung life group leaders, at ito yung first time na gawin natin kasi i-consolidate na natin yun. Aandar tayo doon. May question and answer, maganda yon. Mamayang mga 1:30 or 2 o'clock, meron tayong
pastors and workers meeting. So invited lahat ng hindi lang workers gustong maglingkod sa Diyos. Amen ba? Yung gusto ko rin yung ginagawa ni brother ko na o ni sister. Paano yan? Atin ka mamaya. Welcome naman. May tanong. May merinda? Meron siguro. Meron siguro, no? Meron. Hallelujah. Okay. Bakit, pastor, kasama yung merinda na yan? Kailangan eh. Merong pastor na nagsabi, sabi niya, almost lahat ng nabasa kong fellowship niya na Lord Jesus sa mga disciple, may pagkain. Amen. So may baon palagi sila, ano? Ay, hindi ko sinasabing magbaon kayo mamaya, pero dito kasi walang sapilitan, yung masaya kang mag-share. Amen ba? May mga tao akong kilala na masayang mag-share ng what they have. Okay, sa Santa Barbara naman, praktisado na namin yan. Gusto namin at least dalhin dito yung kultura. Doon kasi no complain yan. Pag sinabing, masaya sila, sobra pa. Meron pang kwan, balutin mo ako. Hindi naman mga may kaya lahat yung nandoon, pero nagsishare. Yun yung power of sharing. Why? Because we are a community. We are a community. Amen ba? Ang tunay na church, yung tao. Baka hindi niya pa alam ng iba. Let's go to church. Anong let's go to church? Pumunta ka, hindi let's go to church. Kasi ang tingin natin, karamihan yan, di ba? Let's go to church. Ang church, yung building. Tao. Mahirap kasing gumawa ng bahay na walang pundasyon. Kaya ito 'yon. Alright. So, ibig sabihin, kung obserbahan natin, you are here from the beginning na dinala tayo ng Lord dito, marami na rin ang lumalago. Isang malaking indication na ipinag-pray ko, Lord, na ang iyong mga tao, mahalin nila ang iyong salita. Kasi marami ngayon, ang minamahal, ministry lang at saka yung mga, pero yung salita, tanungin mo, mahina, kulang. Pero pag inuna natin ang salita ng Diyos na itago sa ating puso, indicator yan na lumalago ang tao. Amen ba? Okay. Pangalawa, napaglago ng tao sa panalangin. Kaya we are still praying na yung Saturday natin, dadami ang aatin dyan. Diyan pinag-uusapan ng tapatan ang mga bagay-bagay sa ministeryo. Why? Kasi heavy ang presence ng Lord dahil ina-acknowledge natin ang Lord. Okay. Dito, one-way communication. Di ba? Pag nag-preach ako dito, ako lang nakakakita ng mga mukha. Tama? Huwag nyo nang tignan yung katabi ninyo kung anong mukha niya. Yung iba, malam mo kung nakangiti, kung nakasimangot, at least nakikita ko. Kayo, hindi niyo malaman. Okay? Why? Nakaharap kayo lahat dito. Pero sa prayer meeting minsan, nakasirkel, tapos may reaction, nagsasalita, maganda yun. At ang Lord talaga ay we give time for the Lord to speak. Kulang pa nga yung Saturday natin, wala pang exercising ng gifts of the Holy Spirit doon. Yan sana yung Holy Spirit service natin, Saturday. Yung hindi mo tinitignan yung oras mo. Yung iba, magaling. After ng prayer, nandun na rin lang. Nag-life group na. Tipid sa oras. Ano, di ba? Kaysa babalik pa, di ba? Okay. Huwag nyo namang gayahin lahat yun. Baka Saturday, nandito na tayo lahat at malipat lang yung Sunday sa Saturday. Okay. So, we are a community. Ilagay nyo sa isip natin. The church is a community. Pag sinabing community, hindi lamang spiritual ang pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan, kasama ang socio-economic life, kasama yung mental health, kasama lahat. Why? Alangan namang interesado ka lang sa spiritual, tapos pag may pangailangan ng kapatid, iwanan mo na siya. Hindi ganon. Diba? We need to grow to the level
Okay, now we can minister our strength to others. Amen. Hindi ito LGU governance. Hindi rin ito private sector governance. Ito ay kingdom of God. Amen ba? On earth. We are the portal of the heavenly kingdom on earth. Kung gusto nyong makita ang kalangitan, dapat umatin ka sa isang church na talagang sumusunod sa Panginoon. Amen. Yung iba, hinihintay nila yung physical kingdom. Kasama tayo doon. Pero alam niyo ba, sabi ng Panginoon, the kingdom of God is in you. Amen. Kaya kailangan nating i-manifest yung kaharian ng Diyos. Mula sa ating inner life ay ilalabas natin. Okay. So, sa ating paglago, hindi maiwasan na may mga hindrances. Yan na. Right? Ano ang mga hindrances? Okay. Una, okay, yung sinabi ko kanina, lack of knowledge of God's Word. Kung ano na lang, pindot dito, pindot doon, basta kung anong narinig na teaching, okay lang yung Word of God, yung binabasa, okay lang. Meron yan dyan. Word of God lang. Tapos mag-pray ka, pwede yun. Pero yung turo ng turo, kung ano-ano, okay, ingat o wag nang makinig kasi meron naman tayong pastor na magtuturo. Amen ba? Praise God. So, yung lack of knowledge or lack of revelation knowledge, Hosea 4:6, my people are destroyed for lack of knowledge because you have rejected knowledge. So, ito yung mga taong nagsasabing, hindi mo kailangan mag-aral ng mga ganon. Ito yung mga they rejected revelation knowledge. Sabi nila, tama na ang Holy Spirit. Mali yan. Mali na yung tama ang Holy Spirit, walang Word of God. Ang nakasulat sa Scripture, ang Holy Spirit, i-remind niya ang mga anak niya sa mga katuruan ng Panginoong Hesukristo. So, walang i-remind ang Holy Spirit pag wala kang alam na Word of God. Yung mga, ang nakikita ko na hindi nyo nakikita, iba yun. Amen? Mag-ingat sa Bible study leader na gano'n. Ang nakikita ko na hindi nyo nakikita. Ba, may nakikita ka pala, delikado ka, brother. Basta, may nakikita ka, hindi namin nakikita. Ano nakikita mo? So, they rejected knowledge. I will also reject you, that you shall be no priest to me. So, ito yung priesthood of every believer sa New Testament. Sa Old Testament, of course, alright, gusto ng Diyos ang mga Israelite maging saserdote ng Panginoon. Pero, ang tunay na saserdote ng Lord, or anong tawag dito, yung priest unto God, alam mo dapat ang salita ng Diyos. Amen ba? Amen? Praise God. So, do not reject the knowledge of God. Amen. Pero hindi lahat ng mga nagko-quote ng verse ay tama. That's why ang Lord ang nagbigay ng teachers, apostles, prophets, yung galing sa Kanya, gift of God yun. Hindi yun pinipili. Ephesians chapter 4, tama? It is God who give apostles, pastors. Ang Diyos ang nagbibigay. Hindi nag-hire ang tao. Amen. Narinig natin ang Diyos ang pumipili? Paano mo alam na ang Diyos ang pumipili? Alam mo kasi Word of God ang itinuturo. At saka hindi dahil sa, pwede ka magturo doon sa WCC, magkano? Hindi ganun ang usapan. Walang swelduhan. Amen. Hindi pinag-uusapan ng parang karir. Di ba? Walang rangko-rangko. Pasensya na, kasi sa iba talaga may ganun. Malalaking church pa yan. Marami talaga. Mahirap talagang ako mismo, narinig ko, nagtatanungan, magkano ang bigayan doon? Magkano ang bigayan doon? Anyway, lalago yan sa Panginoon in Jesus' name. Pag-pray natin. Amen ba? Praise God.
Saan na ako? Ayan. So, mapalad tayo pag yung pastor ay ibinigay ng Lord. Paano mo alam na ibinigay ng Panginoon yung pastor? Kasi hindi siya pwedeng diktahan kung anong ituro niya. Hindi parang komunista. Sa China, yung mga pastor doon, alam niyo ba na may mga church doon na ang nag-hire ng pastor, yung komunista mismo. Communist government. At sasabihin ng communist government, oh, may sweldo ka, ito ang ituturo mo. Ito ang ituturo mo. Ganon. Pag ang pastor na hinire ay didiktahan na kung ano ang ituturo niya, may problema. Tapos pag nagturo siya ng holiness unto the Lord, pagbaba niya, sabi ng elder deacon, Pastor, reminder lang huwag mo nang ituturo yan ulit. Or else. Oh, may or else, di ba? Merong ganon. Yung pastor hawak ng elder at deacon at mga board kung anong ituturo niya. Meron talaga. Oh. Kaya ako, kahit gaano kalaki yung ino-offer sa akin sa US, hindi ko tinanggap. Kahit gaano ino-offer sa akin sa Nueva Ecija, bahay, pagkain, isang taon, sasakyan, truck, lahat. Pastor, bahala ka na dyan. Sa'yo yan. Eskwelahan, gusto mo, meron dito, bibigay ko sa'yo lahat. Basta dito ka na lang magpastor. Hindi sinabi ng Diyos sa akin. So, pangkasinan pa rin ako. Ganon yun. Kasi ako nakikinig sa Diyos. Ngayon, maraming galit sa mga lingkod ng Diyos na nakikinig sa Diyos. Kasi hindi mabili ng pera. Amen. Kaya mapalad tayo, mga churches, kung may nakikinig man na iba, kung yung ibinigay ng Diyos sa atin na leader ay no compromise. Hindi pwedeng bilhin. Amen ba? Hindi pwedeng ma-manipulate. Ibang teaching yun, pwede nating i-expound yun, how to serve the Lord and how to serve the Lord with all your heart talaga na hindi ka pwedeng i-manipulate ng tao. Dito sa WCC at saka sa CCP pastors, of course, Christ Our Life Ministries, we see to it na yung mga workers and pastors may connection talaga sa Diyos. Fully surrendered sa Lord. Na hindi tumitingin sa bigayan. Na handang naniniwala na ang employer natin ang Panginoon. So, praise God. Kasi yun ang CCPIMI. Sa totoo lang. Marami din mga ibang churches ganun, pero marami din akong narinig kasi na usap-usapan yung bigayan. Pag yung iba, lumilipat talaga kasi malakas ang bigayan. Lalo na pag Koreano, malakas ang bigayan dyan. May mag-offer dyan, 50,000, 100,000 a month. Pero pag hindi pinapagawa ng Lord sa akin, magnegosyo na lang ako. Tama? Para hindi ako sunod-sunudan doon sa ibang lahi. Di ba? So, lack of the knowledge of God's Word. Alright? Pangalawa, unconfessed sin. Hindrance yan. Lahat naman tayo, hindi makaperfect ng 100%. Dito sa lupa. Sino na nakaperfect kahit isang araw lang? Di ba? Ng holiness, kabanal. Now, in the eyes of God, pinabanal na tayo ng Diyos. Amen ba? Pero sa actuality, hinuhubog pa lang natin, dinidisipline natin ating sarili para yung espiritu natin na pinabanal ng Diyos mag-manifest sa laman. Amen ba? Sa atin, mahirap pa tayo kasi sa isang araw. Ako, inaamin ko yun. Yung kabanalan ko nasa loob, ang hirap ilabas minsan. Pag maraming pasaway, di ba? Sabihin nyo, wala dito yon. Amen. Wala o nawala? Wala na. Wala dito yon. Amen. Unconfessed sin. Alright? Kahit na meron tayong kahinaan at kakulangan, do not judge. Ipag-pray natin.
na i-convict ng Holy Spirit. Amen. I-convict ng Holy Spirit kasi ang Holy Spirit naman talaga ang nagsasalita. Yung hindi kayang gawin ng tao, lalo na pag tayo hindi relevant, hindi pinapakinggan. Dahil tayo ay, imagine, magkukurik ka ng isang taong marites ka rin dati, parang mahirap paniwalaan. Tama, no? Tama? O, kahit nagbago na ako, Lord, nagbago na ako, bakit ayaw makinig? Nagbago na ako. Kailan ka nagbago? Kahapon? Di ba? Hindi pa napatunayan, di ba? So, pag napatunayan mo na yan na nagbago ka na naka-1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, at sabi ng iba namamangha, himala! Himala! Bakit? Hindi na nagmamaritis. Pero kilala dating maritis yun, di ba? Hindi na nagmamaritis. Nakita na nila ang pagbabago, may powers ka na. Tama? Na pag sinabihan mo yung kapatid, makikinig na kasi ikaw mismo, parang kuwan lang yan pag inom ng Coke. Tama? Huwag kang iinom yan. Acidic yan. Alin? Yun, acidic yan. Bakit ikaw? Wala na. Kailan pa? Kahapon. Parang ganun lang yun. Di ba? Pero pag na-perfect mo, hindi ka na umiinom ng acidic for 1 month, 2 months, 3 months, kahit libre. Amen. Huwag lang may pansit. Tuwa kayo kasi alam niyo kamats niya, di ba? Parang ganun. Wala nang appeal sa'yo. Okay. Pero habang ikaw ay hindi pa bumabalik ang Lord, ang 100% perfection ay sa muling pagbabalik niya. Ngayon, tayo, we are struggling to overcome every day. At ikino-confess natin, dinedeclare natin, we are overcomers. Amen. Paano yung nagawa natin na kamalian at hindi ayon sa Word of God? Ikumpisal sa Lord. Amen ba? Praise God. So, Psalm 66 verse 18, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not listen or hear me. Yung regard iniquity, meaning harboring. Alam mo yung harboring from the word, parang harbor, yung sa patalan, di ba? Anong hirap ng Tagalog? If I regard iniquity, pag if I maintain to be joyful with the wrong that I am doing, parang ganon. If it is okay lang ang buhay ko na hindi magbago, ganon ang ibig sabihin niyan. Then the Lord will not listen to our prayers. Kaya dapat, pag tayo nakagawa ng hindi maganda, tapos nangusap ang Holy Spirit, wag mong patigasin. Sabi, Lord, forgive me. Amen? Kahit na ang pinanggalingan, hindi kay pastor. Kahit yung ordinaryong tao lang pinanggalingan. Minsan, kahit kapitbahay. Parang minsan ginagamit ng Lord para tirahin yung pride natin. Tama? So, ang kinoconquer mo, sarili mo, sa totoo lang. To fight the devil, to overcome the enemy, ako, sa pananaw ko, the first way to become an overcomer, practically over the enemy, is to overcome yourself first. Kasi ang trabaho ng kalaban, provocation. Alam niyo yung provocation? To provoke. Alam niyo to provoke? Iinisin ka ng kaaway. Gagamitin niya ang tao. Now, hindi yung tao ang kaaway. Sino nakareceive na ng katotohanan na ang tao hindi kalaban? Ang kalaban, yung nandoon sa loob. Nandoon sa dumi, nagdidikta sa kanya. Yung nagsasabing, hindi ka ba naiinggit dyan? Walang-wala yan. Ngayon, meron na. Mga ganun, di ba? From nothing to everything. Ay, si Senator Manny Pacquiao pala yun. Okay. So, 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, handang linisin tayo ng Lord sa lahat ng ating hindi makatuwiran na pag-iisip at mga sinasabi at ginagawa
just come to Him and ask forgiveness. Amen. Bakit? Barrier sa panalangin. Hindrance yan sa prayer. Amen ba? Okay? Bagamat may relasyon tayo sa Diyos, pero yung fellowship natin napuputol. Mahirap manalangin kaya kung kanina lang, di ba, na lost temper ka. Tama ba? Tama? Hindi na tayo tulad ng dati. Alam niyo tulad ng dati? Yung tipong ganito, off ka muna. Aproblatan. Di ba? Meron ganun sa inyo dati? Yung memorize nyo lahat, tapos pwede kang magalit, tapos balik dito. Ayan, nakakita ko ng gano'n noon. Nagtataka ako, huy, pwede palang magsabay yan. Nagmumura, tapos, oh, totoo yun. Religious. Oh. Now, hindi ibig sabihin na umaattend ka na ng born-again church, umaattend ka na ng evangelical church, ay hindi mo magawa yun. Pwede pa rin gawin yun pag hindi ka maingat. Pwede kang, oh, hallelujah, amen. Pwede yun. Mali, pero pwedeng mangyari. Diba? Yung sinabi kanina ng online ko natin, pwede kang magsabi ng amen, pero yung puso mo, punong-puno ng bitterness. Huwag sana. Amen. Oh. So, praise God, confess. Kasi ang gusto ng Panginoon, we are in control with our emotion, with our thinking, yung may sulsul na naririnig kayo, i-reject natin yun. Sino naniwala na life is a constant battle? Ang buhay ay patuloy na pagkikipagbaka. Hindi sa kaaway, sa sarili mo muna. Kasi pag makungkir mo ang sarili mo, madali na ang kaaway. Sino naniwala doon? Oo, madali na ang kaaway. Example, sakit. Madali na ang sakit kalabanin pag kaya mong labanan ang appetite mo. Amen ba? Ay kahit ipag-pray ka ng ilang beses, 10, 20 tao, pagkatapos mong ipag-pray, nagtago ka, kumain ka pa rin ng bulalo na isang ganyan na bowl. Tapos coke pa, tapos soft drink, kabi-kabila. Anong power ng prayer? Wala rin. Di ba? Pero sa mga marunong sumunod sa instruction, amen ba? Ang Christianity is to become disciplined, dapat you must know how to follow instruction. Nandyan yan sa Old Testament. Ganito kayong sumunod. Ganito ang gawin ninyo. So yan ay discipleship. We discipline ourselves first. Now, pag hindi nyo kaya, magpatulong tayo sa kapatid. Di ba? Pag merong habit na na-form, maybe kailangan ng deliverance. Di ba? Ibig mo sabihin, Pastor, nasasapian ako. Hindi ko sinabi yan. Ibig sabihin, may practices tayo na nakasanayan mo na pag hindi mo inalis yan, baka nga masapian. Tama? Possible ba? Yes. Pag hindi nagbago, pwede. Baka masapian. Di ba? Ano yun? Di ba pag nagpapalayas tayo, espiritu lang. Di ba? Ganon, di ba? O, may sabi yun, pag ganon. Hindi naman, na-influensyahan. Kasi, ugali na yan dati. Pero, noong ikaw ay na-expose sa liwanag, dati hindi natin makita. Tama ba? Kasi madilim. Pero nung biglang nagliwanag na ang kapaligiran, ang Word of God ini-expose na yung kadiliman, marami nang nakakapansin. Tama. Sino naniniwala na kung kailan ka gustong magbago at sumunod sa Diyos, maraming nakakapansin. Dumadami ang fans. Amen? O baka iba ang paningin nyo. Fans F-A-N-S, hindi F-U-N-D-S. Fans. Okay. So, another. Distractions of worldly pursuits. Galing din ako dyan. Ano yun? Yung pag naglilingkod ako sa Diyos, pero
sabi ko, matapos ko lang itong ginagawa ko para sa Panginoon, itong ministry, Lord, magagawa ko na rin yung ambisyon ko. Parang ganon ako noon. Yung pangarap ko, parang ang ginawa ko, yung paglilingkod sa Diyos, naging hindrance ng pangarap ko. At hinahabol kong makatapos ng ministeryo, makagawa at magawa para itong ministeryo para magawa ko rin yung pangarap ko. Ay, hindi ako makaangat kasi parang dalawang tinatahak kong landas. Problema ko yan, siguro mga 3 years na ganun. Hanggang sa nagiging burden ang paglilingkod sa Diyos kasi mali ang pananaw ko. Pero nung nakita ko, lumago ako sa relationship sa Lord, at nakita ko na ang maglingkod pala sa Diyos ang wala ka nang hahanapin pa. Na ang paglilingkod sa Diyos ang talagang yung parang tipong walang alternative. Ito yung tamang buhay. Iisang tahakin lang yan. Buhay kay Kristo Jesus. So in every part of my life, kasama ang Panginoon. Walang sariling diskarte, walang sarili outside si Lord. Hindi pwede yun. Lord, ako rin ang masunod ngayon. Hindi pwede yun. Pag sinabing Jesus is my Lord, ibig sabihin siya ang iyong Panginoon, siya ang iyong susundin. Amen ba? Praise God. So, ang mundo, maraming bagay, many things to offer. Ang mundong ito, pinapaniwala tayo. Now, paano ko i-explain? Dualism. Narinig ko ng word na dualism sa theology. Ang tao nasanay sa tinatawag na dualistic view na pag spiritual, sa Diyos yan, kabanalan. Pag physical at pera, financial, masama yan. Yun yung tinatawag na dualism sa theology. At nasanay tayo sa relihiyon na ganon ang ating ipinamuhay. Ang pera, masama. Yung mga may hawak na pera, masasama yan. At yung mga mahirap, banal. Sinong gusto maging banal? Sa definasyon ng pagiging mahirap. Mali. Ang daming mahihirap doon sa squatter area. Dumaan ka dyan sa gabi, hold upin ka. Anong kabanalan yan? Nakuha natin, ganito ang tamang pananaw, yung biblical viewpoint o world view na tinatawag. Ang Diyos ang naghahari sa spiritual. Siya rin ang may-ari ng physical. Amen? Okay. Ngayon, ang physical world ay nabenta sa kalaban. Naibigay. Tama? Yun ang sinabi ni Satanas nung kausap niya si Jesus sa Mount of Temptation. Oh, if you worship me, bow down to me, I will give you all these things because it was given to me. Sino nagbigay? The first Adam. Pero si Jesus ay the second Adam from heaven. Amen? Kaya siya dumating para i-redeem tayo. Para yung naibigay kay Satanas ay mabalik sa atin. Na pagtama ang pananaw mo, ang dapat umahawak ng kayamanan ay mga anak ng Diyos. Why? Kasi pag sila ang may pera, ang anak ng Diyos ang may hawak. Anak ng Diyos yung sumusunod sa Diyos. Pag sinabing anak ng Diyos, hindi lang mo yung nanalangin at naging anak ng Diyos. Anak ng Diyos means you display the character of the Father, mind, spirit, yung kanyang isip, pananaw. Parang ganito yan. Son of thunder. O ano ibig sabihin ng son of thunder? Sino si James yun, di ba? Yung lolo ko yun, James and John. Okay? Kilala niyo si James? Kung bakit kasi sa Tagalog, iba yan. Pag John, Juan sa Tagalog. Pag Mark, malapit, Marcos. Pag Matthew, Mateo. Pag James, ano malayo, ano? Okay. Si James and John, son of thunder. Kasi yung mga ayaw maniwala at nilalabanan ang teaching ng Panginoon, Lord, tawag na namin yung kidlat at pulog at patamaan na natin. Kaya nilang gawin yon, di ba? Powerful ang mga disciples. Kaya tinawag silang Boanerges, meaning son of thunder. Meaning ba, nung kumidlat, saka pinanganak sila? Hindi.
yung pinaka-nature nila. Kaya pag sinabing anak ng Diyos, yung nature mo ay naanggihan ka ng Diyos, ng nature niya. Amen? Kaya pag sinabing anak ako ng Diyos, mana ako sa papa, mana ako sa daddy. Amen? Okay? So, mahirap mawala ng konti dito sa sinasabi ko. Andali. Hallelujah. Distraction of worldly pursuits. So meaning, pag tama ang pananaw mo, paano humawak ng pera, paano gastusin ang pera, paano tumulong sa kapwa, paano i-build ang kaharian ng Diyos, ikaw ang most qualified na dapat sasagana. Parang hindi pa kayo kumbinsido niyan. O ang tingin niyo pa, ang pera masama. Pag ang mga addict ang may pera, ang mga greedy, gahaman ang may pera, ang mga nagmamahal sa pera, ang dumami ang pera, sa tingin nyo, mabibuild ang kaharian ng Diyos? Hindi. Ang dami dyan, maraming pera, pero hindi naman nagbibigay o nagsusupport sa church. Hindi kumo maraming pera, supporter yan. Maraming mga tao kahit naghihikahos, pero tama ang puso. Amen? Sinabi na Apostle Paul, kayo pinagpala ng Panginoon kasi sa kabila ng inyong paghihikahos, nagbigay pa rin kayo. So, hindi sukatan ang maraming pera sa pagiging generous. Amen? Nandun yung babaeng nagbigay ng kabuhayan niya, yung last money niya, kabuhayan niya, pambili ng tinapay, binigay niya lahat. Yung iba nagbigay dahil sobra lang. So, maling konsepsyon na mas giver yung maraming pera. May mga giver na konti ang pera pero nagsakripisyong nagbigay. Amen? Now, bakit nandito ito? Kasi hindrance sa paglago natin kung pera-pera lang. Na ang ministeryo ay pagkolekta ng tithes and offering lang, ang tingin natin para dumami, hindi. Bakit tayo nagta-tithes and offering, walang sapilitan? Kasi part of your worship. Part yan na para ikaw hindi maging gahaman. At sinong nakaalam na yung proseso kung bakit yung tupa ay ginugupitan? Akala nyo tao lang ang nagpapagupit? Yung tupa, hindi nagpapagupit yun, ginugupitan. Kasi habang inaalagaan, tumataba. Tama? At yung kanyang wall ay lumalago talaga hanggang sa baba yan. Sobrang dami, gugupitan dapat yan. May mga tupa ayaw pagupitan. Ito ang problema. Pag umulan, mabigat. Pag ipinastol sa labas, umulan, let's go home. Nahuhuli yan. Hindi makasabay. Mabigat. At ang mga wolf, ano yung wolf? Lubo. Asong ulol, hindi ba yun? Asong gubat. Mali ang Tagalog ko. Mga asong gubat, tinataymingan ang tupa na nag-iisa. Kasi yung tupa, walang panglaban. Hindi siya palaban. Nakadepende siya sa pastol. Amen? At nakadepende sa flock, yung nagkakatipon-tipon. Pag marami, hindi makalapit. Ang kalaban. Pero pag nag-iisa, sinisilip ng kalaban yan. Kaya hinihintay ng wolf yung mahuhuli. Pag sinabi niya, let's go! May nahuli. Bakit? Ang bigat umulan Ito ang worst. Yung kanyang mahabang wall, sumabit sa kahoy. Pag sumabit yan, hindi makaalis na yan. So, yung tradisyon ng pag-aalaga ng tupa, ginugupitan talaga para magaan. Kasi alam niya, natutubo lang naman yan ulit. Amen?
Oh, saan napupunta yung wall? Ginamit yan ng Panginoon si Kristo actually. Di doon sa nag-aalaga. At ipinapatahi, ginagawang clothing, binebenta. Nakuha nyo? Kaya mo ipinipris yung pastor ha, para yumamang ka ha. Ikaw ang makinabang ha. Bakit? Gusto ko kayo lang yumaman? Yan yung question, ano? Sinong dapat mauna? Membro o pastor? Well, pwede ako sa sabay. Gusto ko sabay. Sabay. Amen ba? Sabay o yung masipag? Yung iba gustong makisabay, tatamad-tamad. Hindi pwedeng sumabay ang tatamad-tamad. Lahat tayo magtrabaho, amen? Kung saan inilagay ng Diyos. Now, pag sinabing trabaho, pwedeng secular, pwedeng hindi secular, pwedeng negosyo, pwedeng sa ministry. Store, kinausap talaga ako ng Diyos. Full-time ako sa ministry. Oh. Sabihin nyo lang, full-time. Sige, i-train ka talaga, pang full-time ka. Dito, mag-rest tayo ng funds para sa'yo, kasi full-time ka. Naglilingkod sa Diyos, tapos kakain lang ng arroz caldo sa umaga, sa lunchtime, hanggang sa gabi. Lalaitin ng demonyo yung pinaglilingkuran mong Diyos. Dahil naglilingkod ka sa Diyos, walang makain. Di ba? Siya naniniwala na ang mga naglilingkod sa Diyos ay bubusugin ng Panginoon. Now, hindi ka naman tulad sa Old Testament na nahuhulog na lang ang tinapay mula sa langit. Ha? Sino rinig na nagpipray tapos may bumagsak na gardenia sa harapan niya? Pagbukas niya, with raisin. Meron daw, nilalait siya. Ikaw naglilingkod ka sa Diyos. Sige nga. Mag-pray ka nga. Nag-pray talaga siya. Narinig nila yung prayer niya, yung barkada niya. Lord, bigyan mo ako ng almusal sa umagang ito. Bumili sila ng, yung pandibara. Isinot nila doon sa bintana. Nahulog doon sa harapan niya. Wow, thank you Lord. Tawanan yung mga barkada kasi sila yung nagganyan, di ba? Tapos, nung nagkita-kita na sila, sinagot ba ng Diyos yung prayer mo? Sabi niya, oo, nag-pray ako. May biglang bumagsak na pandibara sa harapan ko. Hallelujah. Tawanan sila ulit. Sabi niya, hindi. Kami yung nagbigay. Ay, salamat. Ginamit kayo ng Diyos. Di ba? Kasi ang Lord, hindi naman maghuhulog yan. May proseso. Tandaan natin, nung dumating na sa lupang pangako ang mga Israelites, tumigil na yung mana na mahulog. Ang supernatural ay mayroong panahon. Pwede nyo namang i-claim everyday ang supernatural. Pwede naman, huwag na tayo magluto. Amen. Anong gusto nyo? Supernatural provision o supernatural stomach? Yung kahit hindi kumain, buhay. Diba? Ba't ka nagpipray ng supernatural provision na everyday hindi ka maubusan? Pwede ka namang mananalangin ng supernatural stomach. Parehas na Himalayan. Amen. Ba't ka pa magluluto? Ba't ka pa magngunguya? Pwede ka namang magkaroon ng supernatural stomach. Yung stomach na hindi nagugutom magpakailanman. Alam nyo, sometimes yung mga tao, marami talagang pilosopo. Diba? Sinong naniniwala na ang Diyos gumagamit ng tao? Pati sa evangelism, gumagamit ang Diyos. May mga rare times na ang Lord, ginagamit niya angels. Sa mga rare na pagkakataon. Pero sa normal na pagkakataon, tayo ang ginagamit ng Diyos. Sometimes tayo dito, hindi natin alam, we are an answer to somebody's prayer. Sino naniniwala doon? Pero mas gusto ko yung be an answer to somebody's prayer. Huwag ka maghanap ng, Lord, sino dito ang sasagot ng aking panalangin? Huwag ka maghanap. Dapat ang prayer mo ganun, Lord, ako yung sagot ng isang taong nananalangin. Sino kaya yun? Dapat gano'n, di ba? Amen ba? Okay. Subaybayan ang susunod na kabanata. Okay. Hallelujah. Amen? Praise God. Bakit natin kailangan tanggalin yung mga hindrances? Para bumilis ang paglago. Amen ba? Amen? Praise God. Parang ang balis nun Tama ba yung, nasira ba yung relo natin? Okay yan? Tama yan?
Okay. So, praise God, parang... Okay, di bale, sinong gustong ituloy ito next meeting? Pag naalis lahat ng mga hindrances, balakid, mga walls, bibilis ang paglago. Amen ba? At yun yung ating pinag-aaralan. Awa, lahat ng nakikinig ngayon, take it as from the Lord. Alright? Anyway, nandiyan naman yung scripture, pwede nyong reviewin. Alright? Hindi lang ako ang nagsasalita dito. I believe na ginagamit ng Lord ang ating mga mensahe para ma-remind tayo. Okay? At tayo ay lumago sa Panginoon. Amen? Sabi ko nga, hindi lang spiritual growth, kailangan healthy, kailangan masagana ang buhay ng Kristiyano. Amen? Bakit? Para maging pagpapala sa iba. Okay, yun yung magandang prayer. Make me a blessing to somebody. Make me a blessing. Amen. Tayong lahat ay tumayo. Praise the Lord. Okay. Meron siyam pa yan, ha? Hallelujah. 1, 2, 3. 6 pa. So tayo manalangin, Lord, maraming salamat sa oras na ito at patuloy nyo kaming tinuturuan ng iyong salita. Hallelujah. Hindi kami kailangang magmadali pagdating sa mga bagay na ito. Kayo po ang aming tagapagturo. Give us time to digest the things that we have heard. Give us, O God, time to meditate on your word. Hallelujah. Ngunit pagdating sa paghayo at pag-invite ng mga taong dapat maligtas at gusto nyo pong iligtas, mga taong handa na sa iyong kaharian, kami nagmamadali dito. Give us these people. Give us divine appointment with people, Lord God, na tagapagmana ng iyong kaharian. Dahil sa iyong grasya, kami naligtas. Nawa ganun din, Panginoon, marami pa ang dapat maabot ng iyong grasya. Bless them, O Lord God. We bless the world. We bless them, Lord. Hallelujah, that they will have the opportunity to listen to your word. Open the hearts, ang aming mga kaibigan, kapatid, kapamilya, kaibigan, the people around us, and that, O Lord God, we can bring them to your presence. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Check. Amen. Praise the Lord. Sa salitang ating narinig po sa umagang ito, palakpakan muli natin ang ating Panginoon at hindi po tumitigil ang Diyos na pagpalain ang bawat isa po sa atin. At patuloy po natin siyang purihin at sambahin sa pamamagitan na po ng pagbibigay ng ating mga tithes and offering. Muli po, tumayo ho tayong lahat. Itaas po natin sa ating Panginoon ang ating mga tithes and offering at pangunahan tayo with prayer and declaration with Sister Arlene Sangalang. Okay po, habang hinahantay po natin bumaba si Sister Arlene, ihanda na po natin ang ating mga tithes and offering at i-offer natin sa ating Panginoon. Sige po, sabay-sabay tayong mag-declare. As we read, gawin natin na magrema sa atin yung content ng ating declaration pagdating sa tithes and offering. Hindi lang ho reading na lumalabas sa bunganga natin, pero let us live by the words of our declaration. Sige po. So lahat tayo, ha? Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offering unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers.
You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our lives with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly abundantly and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your words over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied and returned unto us. From the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our lives. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm. Cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of soul into the kingdom of God. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Sige po, malaya tayong ibigay ang tithes and offering. Amen. Purihin ang Diyos sa buhay po ng bawat isa. At alam ko po na bawat binigay ho natin ay babalik ng Diyos
sa atin ng 10 times or 100 times fold. Amen. Purihin natin ang Diyos sa pamamagitan ng ating mga palakpak. Amen. At sa oras pong ito, humanap na rin po tayo ng ating mga prayer partner upang ipanalangin ang bawat prayer request, ang bawat isa. Sabi nga po sa Proverbs 27 verse 17, as iron sharpens iron, so one person sharpens another. At patuloy nating palakasin ang bawat isa sa pamamagitan ng ating mga panalangin. Tumayo po tayo at maghanap ng ating mga prayer partner. At mas maganda po kung yung mga hindi pa po natin na ipag-pray or nakakasamang mag-pray. At, praise the Lord, at mas marami po tayo ngayon. Right after the praise and worship later on po, maghanda na rin po ang ating mga assigned sa prayer warfare with Sister Joanna sa family and Pastor Pablo Agustin sa ministry.
Sound check. 1, 2, 3. Hello, sound. Sound check. Sound check. Sound check. Check, sound, check. Sound check. Sound check. 1, 2, 3. Praise. Sound. Yeah, medyo malakas. Sound check. 1, 2, 3. Sound check. Amen. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Handa na ba tayong magpuri sa ating Panginoon? Amen. Hallelujah. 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 Mabuti bang Diyos sa ating mga buhay? Amen. Hallelujah. Dahil mabuti ang Diyos, atin siyang aawitan. Amen. Hallelujah. Siya ang Diyos na napakadakila, napakabuti. Siya ang Diyos ang nagbibigay sa lahat sa ating mga buhay. Amen? At wala po tayong magagawa kung wala po siya. Amen? Siya ang ating hininga. Siya ang ating lakas. Amen? Siya ang ating buhay. Amen? Hallelujah! Palakpak sa ating buhay na Diyos. Hallelujah! Sabi po ng Psalms 47 verse 1, clap your hands, all your people. Amen? Make a joyful noise in the voice of triumph. Amen! Hallelujah! Woo! Come on, ating purihin at dakilain ang ating buhay na Diyos. Woo! Malaya po tayong sumayaw sa ating Panginoon. Amen! Woo! Clap your hands, all your people, all your people. Make a joyful noise unto the Lord our God. Sing us young, sing us young. Woo! Hallelujah! All you people, let us magnify the name of the Lord. Lift him high, lift him high. All ye heavens, lift him high. All the earth, lift him high. All the nations, lift him high, all the land. For the Lord our God is holy. Amen. The Lord our God is good. The Lord our God is worthy. The Lord our God is worthy of our praise. The Lord our God is worthy of our praise. Sa Tagalog. Come on. Halina. Woo! Hallelujah. At magpuri. Itaas ang ngalan ng Panginoon. Sa Kanya, hallelujah, ay umawi. Ipagdiwang ang paghahari ng Diyos. Come on! Woo! Luluhod ang sandaigdigan, ang mga langit at lupa. Si Jesus ay ipapahayag, siya ay Diyos na dakila. Isigaw sa lahat ng dako, makinig ang mga nilalang. Amen! Kay Jesus tayo ay sumuko at mapabilang sa Kanyang kaharian. At mapabilang sa Kanyang kaharian. Siyang ilaw, siya ang ilaw ng ating bayan. Amen! Ang tubig at tinapay, ang tubig at tinapay ng buhay. Ang Diyos ng Pilipinas, ang Diyos ng Pilipinas, ang Diyos na siyang nagliligtas, ang Diyos na nagliligtas, ang magpawalang hanggang Panginoon, pawalang hanggang Panginoon, Panginoon. Clap your hands, clap your hands. Hallelujah! All you people, all you people, make a joyful noise, make a joyful noise unto the Lord our God. Sing a shout, sing a shout. Woo! Hallelujah! All you people, let us magnify the name of the Lord.
high, all the earth. Lift him high, all ye nations. Lift him high, all ye land. For the Lord our God is holy. For the Lord our God is holy. And the Lord our God is good. The Lord our God is worthy. The Lord our God is worthy of our praise. The Lord our God is worthy of our praise. He rides the wings. He rides the wings of the cherubim. His mighty power. His mighty power is displayed. With one voice we sing, declaring to our King, proclaim that Jesus Christ Lord, that Jesus Christ is Lord. Clap your hands, clap your hands. Woo, hallelujah! All you people, make a joyful noise, make a joyful noise unto the Lord our God. Sing a shout, sing a shout. Woo, hallelujah! All you people, let us magnify the name of the Lord. Woo! Lift him high, all ye heavens. Lift him high, all the earth. Lift him high, all your nations. Lift him high, all your land. For the Lord our God is holy. For the Lord our God is holy. The Lord our God is good. The Lord our God is worthy. The Lord our God is worthy of our praise. The Lord our God is worthy. Lift him high. Lift him high. Go on. Lift him high, all the heavens. Lift him high, all the earth. Lift him high. Lift him high, all your nations. Lift him high, all your land. For the Lord our God is holy. For the Lord our God is holy. Amen. For the Lord our God is good. For the Lord our God is worthy. For the Lord our God is worthy of our praise. The Lord our God is worthy of our praise. Of our praise. Hallelujah. Woo! Hallelujah. We praise you, Lord. We praise you, Jesus. Hallelujah. Woo! Hallelujah. Tunay, Panginoon, na napakasarap magpuri sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Dahil sa iyong kabutihan at kadakilaan sa aming mga buhay, Panginoon. At patuloy na ipinaparanas mo ang iyong kabutihan sa amin, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Ikaw, O Diyos, ang lumalang ng sandaigdigan at ang lahat ng mga bagay na naroon, Panginoon. Lahat ng bagay, Panginoon, ay nilalang mo, Panginoon, upang tugunan ang pangangailangan ng iyong mga anak, Panginoon. Ikaw ay napakadakila at marapat lamang, Panginoon, na sambahin sa Espiritu at katotohanan, Panginoon. Hallelujah. Mahal ba natin ang Panginoon? Hallelujah. Yes, Lord. We love you, Lord. Awitan natin siya. Hallelujah. Ng sandaigdigan, kami nabuhay sa iyong kapangyarihan, sa iyong salita nabuo ang sanlilikha. O Diyos, tunay nga
wala kang katulad. Ikaw lamang, Jesus, aming itatanghal. Anak ng Diyos na tunay na nagmamahal. Sa iyong harapan, luluhod bawat nilikha at magsasabing ikaw ang Diyos na dakila. Wala nang ibang Panginoon sa langit at lupa at sa habang panahon. Ang ngalan mo, Jesus, ay aming itataas. Wala nang ibang Panginoon. Ang mga bansa ay nasa iyong mga kamay. Bawat tribo ay nasa iyong kalooban. Walang isang nilalang ang makapagyayabang. O Diyos, tunay na ikaw ay dakila. Wala nang ibang Panginoon sa langit at lupa at sa habang panahon. Ang ngalan mo, Jesus, ay aming itataas. Wala nang ibang Panginoon. Wala nang ibang Panginoon. Wala nang ibang Panginoon sa langit at lupa at sa habang panahon. Ang ngalan mo, Jesus, ay aming wala nang ibang Panginoon. Wala nang ibang Panginoon. Wala nang ibang Panginoon. Itaas po natin ang ating mga kamay sa ating Panginoon. Sa langit at lupa at sa habang panahon. Ang ngalan mo, Jesus, ay aming itataas. Wala nang ibang Panginoon. Wala nang ibang Panginoon. Wala nang ibang Panginoon sa langit at lupa at sa habang panahon. Ang ngalan mo, Jesus, ay aming itataas. Wala nang ibang Panginoon. For the last time, wala nang iba. Wala nang ibang Panginoon sa langit at lupa. Hallelujah! Sa habang panahon. Ang ngalan mo, Jesus, ay aming itataas.
namin lagi, O Diyos, sa aming mga buhay, O Diyos. Sapagkat Ikaw, O Diyos, ang aming tunay na Diyos. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Come on, church! Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Na ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Hallelujah! Tunay, Panginoon, na kayo ang aming buhay na Diyos. Ang aming Diyos, mula noon, ngayon at magpakailanman, Panginoon. Diyos na hindi nagbabago sa amin, Panginoon. At laging tapat, O Diyos, sa iyong mga salita, Panginoon. Diyos na napakabuti, Diyos na napakadakila, ang Diyos na laging nagkikipaglaban sa bawat anak ng Diyos. Ang Diyos mula noon, ngayon at magpakailanman. Ang Diyos ng Israel, ang Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga hari. Ikaw, O Diyos, ang aming Diyos na pinaglilingkuran, Panginoon. Hallelujah! Na may sabing, hindi mo kami iiwan, ni pababayaan man hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Hallelujah! Ikaw ang aming buhay na Diyos. Luwalhati, sambahin, O Diyos, ang iyong banal na pangalan, Panginoon. Sambahin ka, O Diyos, ng iyong mga anak, Panginoon. Sambahin ka, O Diyos, ng iyong mga hinirang, Panginoon. Sambahin ka, O Diyos, ng iyong mga tinawag, Panginoon. Ikaw ang tunay na Diyos. Come on, church! Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ka'y nag-iisa.
lamang. Woo! Come on! Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming pinihing, sinisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Woo! Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulahan. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang Amen! Hallelujah! Sa'yo ang awit, dinggin ang aming pinihing, sisigaw sa buong mundo na ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay. Hallelujah! Ika'y walang katulahan. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming pinihing, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulahan. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Amen! Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming pinihing, isisigaw sa buong mundo. Minsan pa, ikaw ang tunay na Diyos. Woo! Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulahan. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming gawin, dinggin ang aming pinihing, sisigaw sa buong mundo. Isisigaw, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo, oh Jesus. Woo! Hallelujah! Isisigaw, O Diyos, ang iyong kadakilaan, Panginoon, sa bawat oras, Panginoon, sa bawat sandali, Panginoon, ng aming buhay, Panginoon. Ikaw ang Diyos na napakabuti, Panginoon. Ikaw ang Diyos na napakadakila sa aming buhay, Panginoon. At hindi pa kami magsasawa, Panginoon, na maglingkod sa iyo, Panginoon. Habang kami po ay nabubuhay, Panginoon, bibigyan ka namin, O Diyos, ng mataas na paggalang, Panginoon. Mataas na pagsamba, Panginoon. Habang kami, O Diyos, ay nabubuhay, Panginoon. Woo! Hallelujah! Sambahin ka, O Diyos! Sambahin ka, O Diyos! Sambahin ka, O Diyos, sa buhay, Panginoon, na ipinagkaloob mo, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Panginoon. Sambahin ka, O Diyos, dahil niligtas mo kami, Panginoon. Sambahin ka, O Diyos, dahil makakasama kami, Panginoon, diyan sa iyong kaharian, Panginoon. Woo! Hallelujah! Salamat po, Panginoon. Hallelujah! Come on, we give thanks unto the Lord. Hallelujah! Thank you, Jesus! Thank you, Jesus! Thank you, Jesus! Hallelujah! Salamat po, Panginoon! Salamat po, Jesus! Salamat po, Panginoon! Hallelujah! Woo! Salamat po, Jesus! Hallelujah! Amen! Purihin po ang Panginoon. May isa pang malakas na palakpak sa ating buhay natin. Woo! Hallelujah! Na-bless pa natin si Lord. Amen. Hallelujah. Amen. So, ayan, sabay-sabay po tayong manalangin sa oras na ito para sa every member ng family ng bawat isa po. Hallelujah. Yes, Lord, thank you, Father. We worship you and we praise you, Lord God, in spirit and in truth, Lord. Lord, habang kami ay nagpupuri, Panginoon, habang kami ay umaawit, Panginoon, Lord, alam po namin na may nangyayari, O God, sa aming family, Panginoon. Habang kami ay naglilingkod, habang kami, Panginoon,
ay ginagawa, Lord, ang ministry mo, Panginoon, may nangyayari, Panginoon, sa aming pamilya, O God. Dahil yan po ang pangako mo, Panginoon, na magiging daluyan ng pagpapalang yung mga anak, Panginoon. Makakapasok ang blessing sa bawat member ng family, O God. Blessing, salvation, Panginoon, and sunod na lang, Panginoon, ang anumang material, Panginoon, na bagay, O God. Lord, thank you, Father, sa patuloy, Panginoon, na paghahari mo, Panginoon, sa bawat pamilya namin, O Lord. Walang iba, Panginoon, na maghahari sa kanila kundi ikaw lamang, Panginoon. Walang ibang Diyos, Panginoon, kundi ikaw lamang, O God. Lord, dalangin po namin na ang love, peace, and joy, na ang patuloy na maghari, Panginoon, sa pamilya namin. Hindi namin hinahayaan, Panginoon, na makakilos ng kaaway. Hindi namin hinahayaan, Panginoon, na yung plano ng kaaway ay mangyari sa aming pamilya. Lahat ng curse ng kaaway, lahat ng panalangin ng kaaway sa aming pamilya, Panginoon, ay aming sinisira at winawasak sa pangalan ni Jesus. Hindi namin ina-accept ang anumang sakit, Lord, dahil hindi yan para sa amin, Panginoon. Hindi yan para sa member ng family namin, Panginoon. Hindi yan para sa amin, O God. Dahil ang ipinangako mo, ang binigay mo sa amin, Panginoon, ay buhay, O God. Eternal life na nararanasan po namin ngayon. O God, thank you, Father, sa provision. Lord, hindi mo kalooban na ang iyong mga anak ay naghihirap. Lord, hindi mo kalooban na ang bawat pamilya namin ay naghihirap, nahihirapan, Panginoon. Kaya, Lord, we pray for financial breakthrough, Panginoon, over our family, O God. Hallelujah. At sino man, Panginoon, ang bawat pamilya pa, Lord, na hindi pa nagkakaayos, Panginoon, o mayroon pang mga away, Panginoon, o mayroon pang anumang pinagdadaanan, Panginoon. Lord, hindi mo yan kalooban, Panginoon. Lord, we pray, Father, for unity and love, O God, na maghari, Panginoon, sa bawat pamilya ng bawat isa. Pagkakaunawaan, Panginoon. Lord, let them discover your love, O God. Hallelujah. Hallelujah. Yun ang prayer namin, Panginoon, na madiskubre ng bawat member ng family namin ang iyong pag-ibig, O God. Dahil ang pag-ibig mo lamang siyang gagamot, Panginoon, sa bawat hurt, Panginoon, bawat sakit, Panginoon. Hallelujah. Na nararanasan, Panginoon, ng bawat isa. Salamat, Panginoon. We declare and decree, Panginoon, your blessing upon blessing, favor upon our family, Panginoon. Salamat, O God. Salamat, Lord. At yes, O God, hindi po kami tumitigil, Panginoon, na sila, Panginoon, ay ipanalangin na makasama po namin, Panginoon, sa paglilingkod sa iyo, O God. Sa pagsunod, Panginoon, sa iyong kalooban, Panginoon, sa iyong mga salita, Panginoon. Hallelujah. Nakasama po namin sila na mananampalataya sa iyo, O God. Hallelujah. Kami ay lalakad kasama sila, Panginoon. Kasama ang bawat pamilya namin, O God. Maraming salamat, Lord, sa patuloy na ginagawa mo at patuloy na pagkilos mo, Panginoon, sa bawat family ng bawat isa. Tinataas ka po namin at pinupuri ka po namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes, Lord. Sa oras na ito, Panginoon, patuloy po kami, Panginoon, na lumalapit ng may kababaang loob sa iyo, O Diyos. Patuloy po namin, Panginoon, itinataas ang bawat gawain ng Christ Our Life Ministry International, Panginoon. Lord, dalangin po namin, O Diyos, ang mga pastor na tinawag niyo, Panginoon. Lord, kayo po agad ang patuloy na kumilos, manguna sa bawat isa. Bigyan niyo ng karunungan, kaalaman sa iyong mga salita upang patuloy na maipahayag, maibahagi. Lord, sa oras nito, Panginoon, dalangin po namin, Panginoon, ang bawat ministry sa bawat bayan ng Santa Barbara, Panginoon. Lord, lahat ng gawain, Panginoon, ng KB Eskwela, Panginoon, sa Gagasangan, sa Malanay, sa Nilumbot, sa Banawang, sa Vintinilla, sa Kablong, sa Leot, sa Villa. Lord, kayo, O Diyos, ang patuloy na manguna.
Lord, kayo ugad ang patuloy na mag-provide ng mga needs ng mga bata. Gawin din po, Panginoon, sa mga teachers na ginagamit po ninyo, Panginoon. Lord, kayo ang magbigay ng karunungan, kaalaman, kalakasan ng kanilang mga physical na katawan upang mayroon po silang lakas, upang may bahagi ang iyong mga salita sa mga bata, O God. At lalaki po ang mga batang yan na may takot sa inyo at maging pagpapala po sila sa kanilang mga magulang. Kaya Lord, maraming salamat, O God. Gawin din po, Panginoon, ang mga kapulisan ng Santa Barbara, Panginoon, mga magtuturo sa books, Panginoon. Dalangin po namin, O God, na kayo, God, ang patuloy na kumilos, manguna sa bawat kapulisan. Na bawat umaga, Panginoon, pag nakakarinig sila ng mga salita po ninyo, Panginoon, nawa ito'y tumingo sa kanilang puso. At ito, Panginoon, ay may pamuhay po nila at yan po ang umpisa ng magbabago ng buhay po nila, Panginoon. At makikilala kanila ng lubusan, O God, at magtitiwala sila sa iyo. Tatanggapin kanila na bilang Panginoon at sariling tagapagligtas at aaminin po nila na wala po silang magagawa kung wala ka sa kanilang buhay, Panginoon. Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa lahat po ng gawain ng Christ Our Life, Panginoon, ay patuloy niyong palaguin, pagpalain, Panginoon. Lord, alam po namin, O God, na kayo, O Diyos, ang patuloy na tatawag. Tawagin niyo po, Panginoon, ang lahat ng pinili niyo, Panginoon, sa bayan ng Santa Barbara. At tumanggap sa inyo, Panginoon, at patuloy na maglingkod sa iyo, Panginoon. Lord, marami pong salamat at patuloy niyong gamitin ang mga pastors, mga workers, mga teachers, Panginoon, para patuloy na lumago ang gawain dito sa bayan ng Santa Barbara, Panginoon. Gawin din mo, Panginoon, ang gawain sa Nueva Ecija, Panginoon. Dalangin din namin, O God, na kayo ang patuloy na kumilos manguna sa kanila kay Pastor Dado at Pastor Joel, Panginoon. Patuloy niyong palaguin ang gawain, Panginoon, sa Nueva Ecija, Panginoon. Kaya Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa mga ministry na patuloy niyong pinagkaloob sa bawat isa sa amin, O God. Salamat po ng marami, Panginoon, at kayo mag-provide ng mga needs ng mga churches, Panginoon. Sapagat alam po namin, O God, na kayo po ang aming great provider, Panginoon. Wala pong imposible sa iyo, Panginoon. Kaya Lord, salamat, Panginoon, at sapagkat ang iyong mga anak, ang iyong mga tinawag, Panginoon, ay kailanman ay hindi po magkukulang, Panginoon. Kaya Lord, maraming salamat sa oras nito, God. Muli, Panginoon, pinupuri ka namin, O Diyos, at pinapasalamatan. Salamat sa lahat ng kasagutan ng aming panalangin. Ito po ang aming samot dalangin na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay Second Sunday. Tayo po ay magkakaroon ng communion. So lahat po tayo ay tumayo at tinatawagan ko po yung mga kasama kong pastor para dalhin po dito yung elemento. Okay, so tayo po ay manalangin, ipapanalangin po natin ang ating communion. Panginoon, sa oras nito, O God, narito po kami, Panginoon, na patuloy na lumalapit po sa inyo, Panginoon. At ang araw na ito, Panginoon, ay araw ng communion po namin, O Diyos. Kay Lord, patuloy po namin nilalapit ang inumin namin at tinapay na ito na simbolo ng iyong dugo at ng iyong katawan na siyang nabayubay sa krus ng Kalbaryo, Panginoon. Lord, dalangin po namin, nalinisin niyo po at basbasan ang communion na ito, Panginoon. Upang sa ganon, pag sa aming pagtitake, Panginoon, ng aming communion ay maalaala po namin, O Diyos, ang kahirapang dinanas nyo sa krus ng Kalbaryo upang kami malinisan at mapatawad sa lahat ng aming mga kasalanan.
Kay Lord, marami pong salamat sa communion na ito, God. Muli, Panginoon, pinupuri ka namin, O Diyos, at pinapasalamatan. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ng Diyos. Amen. Thank you for the price you paid, bearing on my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hand. Wash me in your cleansing flow. You're all I know, and forgiven and pray. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, seated on the cross, seated on the cross. Crown you now, crown you now with many crowns. You reign victorious, high and lifted up. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb, seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious and high and lifted up. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y pinagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagpuputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagpuputol-putol sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Kainin po natin ang tinapay. Verse 25. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos maghapunan at sinabi,
Ang saro ito ay siya'y buong tipan ng aking dugo. Gawin niyo ito sa tuwing kayo ay magsisinom sa pag-alaala sa akin. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay nito at inumin ninyo ang saro, ay nihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya.